ating CR juice, yung pang-detox natin, yung ating peptide. Opo, yan po ang Power 5. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? So kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, opo, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Erleman po ang taga-sagot natin dyan. So kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5? Yan, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, dito muna tayo sa announcement. Mga taga-Ligaw, o yung mga malalapit po dyan sa Ligaw City, magkakaroon po, may schedule kayo ng free health consultation ngayong February 5. February 5, Thursday po yan, 8 a.m. to 2 p.m. CMD Center in Ligaw, dyan sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligaw City. Oo, take advantage po mga taga Ligaw City, yung mga taga Uwas, Polangi, o Salibon. Oo, pwede na po kayo dyan. Hindi nyo na kailangang pumunta pa ng Legazpi. Of course, sa Legazpi, schedule ng free health consultation will be on February 14. Nako, Valentine's Day. Kayo po ang kaano namin, ka-Valentine. Yung ating mga tinutulungan na mga health problem, kita-kits tayo, Valentine's Day. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. And of course, diyan sa labo, meron din kayo magkakaroon kayo ng free health consultation comes February 13, Friday po, diyan sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. And of course, sa mga taga Makakay Albay, meron kayo schedule ng free health consultation diyan sa CMD Center in Makakay ngayong from February 2 to February 7. Ilang araw yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na araw. So, take advantage, mga taga Bakakay, Albay, o yung mga malalapit po dyan. Di nyo na kailangan pumunta pa ng Legazpi. And syempre, sa mga taga Jose Panganiban, meron tayong gagawing health orientation with free health consultation, February 20, Friday. Andyan ako yan sa inyo, mga taga Jose Panganiban. At sa mga taga Daet at Labo, iba naman yung gagawin natin. It's a health symposium. Health symposium gaganapin February 21, Saturday, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet. And February 22, dyan tayo uli sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Take advantage po sa inyong lahat. Okay? Pero mga taga Daet, yung mga malalapit na bayan dyan sa Daet, avail your free health consultation dyan sa CMD Center in Daet sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Yan po muna yung ating announcement. Pero meron pa ako ditong isang announcement pala. Take advantage natin. Sa mga taga Daet o malalapit na bayan dyan sa Daet, baka interesado kayo, wanted office staff, female, high school graduate or college graduate or undergraduate, walang problema. 25 to 40 years old, with experience or sa trabaho, okay lang. Anyway, mag-undergo training po yan. Single or married, basta kung married, mag-apply, dapat ay kaya pa ng panahon nyo maging employee, okay?
And of course, residents of Daet or neighboring towns. O, wag naman yung masyadong malayo. Okay. Teachable, honest, and industrious. Submit your resume at CMD Center. CMD Center in Daet sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Sabayan na po ng ID. Ano yan? Photocopy of your valid ID. And of course, 2x2 latest 2x2 picture. Yan, nabubulol tayo. Oo. Anyway, sa mga listeners, if ever na may interesado, pwede rin kayong makuha yung aking text hotline. Pwede ko na kayong kausapin. 0939-904-0717. 0939-904-0717. And by the way, yung gagawin na health symposium dyan sa Daet at Labo, paano kayo maka-attend dito? Oo, siyempre kasi may venue tayo and may palance tayo niyan. Bibili lang kayo ng isang 30 ml CMD 660 with freelance na po yan. Oo. Bawat isang mag-a-attend, isa po niyan. Sanay tayo ng gano'n kasi may bayad yung venue at siyempre may palance po tayo. Walang lugi yan. Dahil marami kayong matututunan. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Okay? Yung mga mag-a-avail ng free health consultation, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po para mabilis. Okay? So ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, yan, for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tama Melnot. 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng Cross. Royal Cross, Royal Caribbean Cross. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Ay, grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon sa era anyway. Opo, na-experience namin po yung mga grabe yung mga magagandang pagkain. Ay, masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yon, pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, Ma'am. Pero gusto ko malaman, Ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi kami, bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun.
Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako, isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinta ako ng ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayoma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI, CMD, ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015, ang na-experience ko sa kapatid ko, alam nyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa. Kasi last July 2015, yung kapatid ko inatake ng diabetic, umaabot ng 538. Yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room, anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose. Pero ginagawa ko, ko ni Lord, itong minatriyadong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So, pinahaplos ko sa mukha niya, lahat ng katawan. Akalain mo, in seconds, yung niya, nawiwiwi, nagbabalik ng normal. O, pagkatapos, CT scan, ang result, may blood clot siya ng 48 cc. Hindi ko akalain, sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para mapainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Pang 48 cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero biro, i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya. And God grace. So, sana, ito totoo laga ang tinitestimony ko. Sana gumagamit kayo sa hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng calci block ko is 2002 until 2005. So, almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos, until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, para
as amazing talaga ang product namin. Kaya try na kayo, sanay na kayo. Yun nga. Kaya alam mo, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMD, CBF at ang ating Supreme Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 yata. So sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayo atubiling gumagamit ng product na ito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito po ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. Okay, Ayun, o di ba? Akalain mo yan na halos karamihan talaga sa amin. Bakit kami napunta dito ay dahil sa nagkaroon kami ng mga sakit. Okay. Siyempre, ayan, sinubukan namin yung aming product at ang na-prove namin na napaka-super galing talaga. Especially our flagship product, the HCI CMD. Nako, doon talaga tayo binless ni Lord. Nang tayo ay nakakatulong sa mga tao. Okay? So, ulitin ko ang panawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation. Ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5, ang ating CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating peptide, and of course, yung ating CBJ, Cell Bio Juice. Okay. So, depende sa edad at depende rin sa mga health problems ang paggamit. Siyempre, kung may sakit ka na, medyo madami-dami yung inumin mo, pero kung healthy ka pa, doon lang sa requirement, di ba? Para lagi tayo healthy, okay? Sa mga taong mahilig magkape, katulad ko, kung ang kape na ininom nyo ay acidic, panahon na. Palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Hindi pwede mag-cause ng acid sa inyong katawan dahil mayaman po sa minerals. So, ulitin ko, sa mga baka kay Albay, meron kayong schedule ng free health consultation ngayong February 2 hanggang February 7. Diyan sa CMD Santo in Bakakay. Mamaya ay babanggitin ko yung exact address. Yan po, take advantage po from 8 a.m. to 2 p.m. Yan, yan, hanggang February 7. But of course, sa mga taga-Ligao City, meron kayong schedule ng free health consultation February 5. February 5, 8 a.m. to 2 p.m. CMD Santo in Ligao sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Free health consultation ay gaganapin din dyan sa CMD Santo in Labo, February 13. Friday po yan, 9 a.m. to 12 noon. Take advantage po, mga taga-Labo. And of course, dyan dito sa Legazpi, meron din tayong schedule ng free health consultation. February 14, that is Valentine's Day. Kami po ay magsaserve sa inyo. Tutulong po kami para ma-rejuvenate ang inyong mga katawan. Hindi lang yung hindi lang yung gumanda-ganda yung pakiramdam nyo, kundi ay ma-rejuvenate. And syempre, mga taga-Daet, pag kayo nagpunta dyan, Daet o yung mga malalapit na bayan, dyan sa Daet, free health consultation kayo, pag nagpunta kayo sa ZMD Center in Daet. Okay. So, yan muna yung ating mga announcements. So, dito na tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391.
Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore, Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma de Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang si Amrisandro at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giusel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa Purok 1. Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalongga. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco. Bato Balane sa Paracale. Julito Limpot. Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carinderia, may pwesto rin po dyan si Ma'am Susan Correa. Okay, sa Dait Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. So, hello kay Ma'am Nora Napod. Sa area ng Catanduanes, yung iba lalaktawan ko lang ha. Yung di naman masyadong malayo sila sa atin. Okay. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro Vera Catanduanes, at may NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres Catanduanes, Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Stockist Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, atap, Fast Cash, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apoli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Stockist Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Remendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwan, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit sa Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store,
Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, CMD Office or NAB Wellness Center. Yan po ang ating office. 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, taas ng Danvers Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. At Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Nalita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi City. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. At sa ground floor ng Kamalig Market, meron siyang pwesto po dyan. Facing the road. Hanapin lang yung signage na CMD. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3. Talukto, Kamalig, Albay. Florinia, Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Liz Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Benavista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Ma'am Asuncion Liana Resas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco sa market site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Lourdes Bureta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan, Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawad, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi. Sa G-Re, Consumer Goods Training, Purok 1, Taisan, Legazpi City. Okay? So, yan po muna yung ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Yung mga distributors natin na mga hindi nababanggit. Ang importante may signage kayo. Iwagayway nyo ang iyong mga signage. CMD available. Hanggang masanay na sa inyo yung mga tao sa inyong mga paligid. Okay? So, yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.